Let's go. What's up guys? It's your boy Steven Abelia. Before this video start, please don't forget to like and subscribe. Flex bro. For today's video, madami nagtatanong kung legit ba sa Shopee. Lalo na doon sa Shopee sale or flash deal. Ang mga pwede mong bilhin doon sa flash deal or sa Shopee sale yung mga smartphones, cellphone accessories, health accessories, mga food or mga gamit para sa aso, mga jewelries and mga t-shirts. Yung mga items na yun guys, makikita nyo sa flash deals. May mga sarili silang time kung kailan mo sila pwedeng bilhin. Like example is yung 00, nandun yung mga items sa baba, 11.00, 12, 13, 15, 16, and so on and so forth. Tapos may tomorrow dun. Tapos yung mga items na nandun guys is may nakalagay na remind me para yung i-edit sa settings or 3 minutes or 10 minutes before, i-remind ka na nila para makuha mo kagad yung item na yun. Kasi mabilis talaga guys mag-sold out yung mga items na nakasale sa Shopee. Kaya pabilisan na lang talaga ang gagawin nyo dun. Tsaka yung pag-pay out. At para magkaroon ka pa ng more discount is meron kang vouchers or sa store na pag bibilhan mo ng item mo, pwede kang mag-claim ng vouchers doon or free shipping na voucher para mas makamura ka. So, ang tanong guys, legit ba? Yes guys, legit yung ibang stores. Pero hindi ko sure. At yung ibang stores naman, pwedeng scam or may defect yung items na binibenta nila. So, paswertihan na lang talaga yun guys kung mabait or maganda yung rating nung store na pagbibilan mo. Kaya pag bibili ka sa Shopee or sa dun sa naka-flash deal is check nyo yung ratings ng seller para mas ma-assure kayo na maganda yung item na makukuha nyo. And mag-check na rin kayo sa feedbacks or reviews ng other buyers para magkaroon kayo ng more and more assurance. Pero kahit ganun guys, meron kasing kahit mataas yung ratings nung seller ay sometimes sa iba is good yung item or products na dumating sa kanila at sa'yo pangit yung items mo. Kaya paswertihan na lang talaga or i-chat nyo muna yung seller bago i-ship sa inyo yung item. Kaya ngayon guys, unbox natin yung in-order kong smartphone sa Shopee na nakuha ko sa flash deal. Ang price niya is 11,990. Pero nakuha ko siya nung sa Shopee sale ng 10,795 plus meron pa akong voucher at free shipping. Ito na siya guys, dumating na. Shout out sa bebe ko dahil sa kanila ko to pinaship at kinuha ko lang kanina. Yung smartphone na to ay nakuha ko sa Empire Gadget Store sa Shopee. Kaya shout out sa store mo po. Thank you for shipping this one early. Ang bilis ng pag-ship nyo. This is it guys, bubuksan na natin. Guys, yung latest ngayon na phone sa Xiaomi, Redmi Note 9S. Ito na siya guys. Ito na siya guys. Ang color na in-order ko ay Interstellar Gray with a 6GB RAM and 128GB of memory. Ngayon check na natin guys yung smartphone, and this would be my first unboxing of gadgets in my channel, and I will try my best to share to you guys what are the specifications of this cell phone. Unbox na natin siya guys.
Yung unang makikita nyo guys sa box is yung another box. Siguro nandito yung SIM ejector, yung connector, and yung warranty card. Ito muna ang bubuksan natin. Ito yung warranty card. Ito. Kita nyo yan. And yung soft case, which is color black, and it's my favorite color, black. And maganda sa case na free sa kanila is yung meron cover sa ilalim para hindi maalikabukan yung sa may charging or sa may charging port. Then ito yung SIM ejector niya. The next thing when you open the box is the phone itself. This phone comes with a Qualcomm Snapdragon 720G, kung nakikita niyan. It's a gaming phone. I'm not sure kung maganda yung processor na ginagamit sa kanya. Then 48 megapixel AI quad camera and 16 megapixel in display front camera. 6.67 FHD plus dot display with a side mounted fingerprint sensor. So ang fingerprint niya is nandito sa gilid. And ito yung camera niya. So yung phone na to is mas malaki sa iPhone 11 Pro Max na ginagamit ko ngayon. Which ang iPhone 11 Pro Max is 6.57 yung laki. Ang maganda sa cellphone na to guys ay meron siyang battery na 5020 mAh and 18 watts fast charge. So mabilis siyang mag-charge kahit papano. And yung phone na to ay maabot daw ng 2 days depende sa paggamit po. Pero pag bago pa lang, siyempre guys, matagal siyang magagamit. Kami ko sinasabi, hindi ko pa binubuksan. Ang ganda niya guys. Ang glossy nung likod niya. Interstellar black. And lastly guys, ang makukuha nyo sa box is yung connector na USB Type-C cable and yung adapter niya or yung wall charger. And now guys, bago matapos ang video na to, papakita ko yung mga sample shots ng camera ng Xiaomi Redmi Note 9S. Let's go! Ito guys yung front camera niya. Ito. Thank you guys for watching. Please don't forget to like and subscribe. Peace out.